Last 2 seconds. Wala nang oras. Sige. Tumira, wala nang manigyan. Tumira, easy to point. Wala rin ang Bellaro. Bellaro pasto. Cruz. Nagigdan wala. Cruz pa rin. Easy to point. Sigang tumari. Sigang tumira. Easy to point. Wala rin ang manigyan. Tumira. Easy to point. Dito ay pass to Biel. Just 15 to shot. Pass to Biel shot. 3. Miranda de Mira. Issue the ball. Dito ay nagkodre. Dito ay Mira. Issue the ball. Ibang ball. Tagalian ang pasok ko. Tunggang Mira. Issue the ball. Ibang naman ni EJ. EJ na bitaw naman ni. Joseph Tomira. Issue the ball. Just 2 minutes. Sabi naman ni Miranda. Miranda na mga dali. Miranda. Issue the ball. Just 2 minutes. Pass to Kudo. Tidong Tomira. Issue the ball. Miranda. Miranda pass to Cruz. Just 15 to shoot. Cruz Amigo. Tomira. Issue the ball. Bellaro pinasa kay Joseph. Joseph Tomira. Issue the ball. Joseph. Nabitawan ng mali Cruz. Cruz ang bitawan. Cruz pa rin. Issue the ball. Last one. Depensa na yun. Tumira wala naman pa rin Kido. Kido Tomira. Issue the ball. Last 10 seconds. Bawsar na lang inyong maririnig. Navarro. Issue the ball. Wala na oras. Counted yung counted. Biel. Pasto. Julong Galilid. 3 points. Kido. Sumalpet. Nabola na ni Biel. Biel Tomira. Issue the ball. Miranda pasabot. Issue the ball. Pasto.
Boy Sadres 3 points. Deslock pala dos. Dito pass to me point. Pass to Joseph. President points. Pass to Joseph. Tumira. President points. Cruz ang nagbawa ng bola. Cruz tumira. President points. Tumira na naman ni Cruz nagawa naman ni Cruz. Pass to Cruz wala ng oras. Perez. Pass to Cruz. Cruz tumira. 2 points. Nawani Perez pass to Cruz. Cruz tumira. 0 points. Ibabay. Bitrol. Dito ang pass to Rodon tumira. 0 points. Cruz ang higitan mo na. Pinasakay dito. Tibong ng bawalay. Tibong ng bawalay. 0 points. Nalo! Terus masuk bro. Dia Alam nyo na. Naging tagumpay